everyone, it's Roha Wanderer and welcome back to my channel. Kung first time mo sa channel kong ito, maaari mong isubscribe at i-click ang notification bell para ma-notify ka sa mga next videos ko. Hi guys! Today tuturuan ko kayo kung paano i-upgrade or palakasin ang inyong PLDT prepaid Wi-Fi gamit ang external antenna. But before that, kailangan muna natin i-speed test using Ookla ang ating Wi-Fi para may comparison tayo mamaya. Since PLDT is awarded by Ookla as the country's fastest leading mobile data network, tara subukan natin. Ayan, gumagana na siya. Tandaan lang natin na ang result for the first reading ng speed test ay gagamitin natin mamaya upang i-compare ang speed after natin maikabit ang ating antenna. Ayan. Yung reading for download is 0.38. At saka yung upload naman natin is nasa 1.84 Mbps. Siyempre, bago tayo magsimula, pag-aralan muna natin yung PLDT modem na i-modify natin at mga kakailanganing tools nang sa gayoy maiwasan nating magkamali sa pagkakabit. First thing, kailangan na desidido ka na sa iyong gagawing pag-modify. Tanungin nyo ako kung bakit. Pagbili nyo ng PLDT nyo, naka-sealed pa yan at may warranty certificate pang nakalagay inside the box with 1-year warranty. Yes, risky siya sa part mo in the sense that kailangan nating magbuta sa gilid ng cover at i-unsealed ang SIM slot. Once na ma-unsealed natin ang SIM slot, automatically mag-void yung 1-year warranty basta may modification sa unit. So now, it's your call kung gusto mong ipagpatuloy o hindi. Ini-encourage ko dito yung mga may mahihinang signal sa kanilang lugar. Yes, it is the best option for you. So yung mga gagamitin natin dito is screwdriver set. Make sure na yung para sa maliliit na screw, pliers, drill machine, or soldering iron para pambutas sa magkabilang side. At higit sa lahat, yung external antenna natin. Para sa kaalaman ng lahat, pwede kayong bumili sa Shopee. Yung name ng store is sunnystore.ph. Ang total amount na mababayaran mo ay 214 pesos lang naman. So itong external antenna ay set na siya. Included na dyan yung washers. 2 antenna po ang ikakabit natin. So para lang tayong mag-o-opera o mag-dissect ng palaka kasi bubuksan talaga natin yung laman ng modem. Thousand years later. Para mabuksan natin yung modem, gagamit tayo ng screwdriver. Take note, medyo risky itong gagawin natin kasi mavo-void yung 1-year warranty. If you are decided to do it, like me, so pwede nyo itong gawin para naman lumakas yung Wi-Fi signal mo. So if you are not decided pa, pagtiyagaan nyo na lang muna yung mahinang signal nyo. Kasi depende kasi yan sa location talaga. So gamit ang blade, i-unsealed natin yung SIM slot at buksan natin yung cover. Once mabuksan na natin yung cover niya, next step na gagawin natin is gagamit na naman tayo uli ng screwdriver. Since yung parang motherboard niya is naka-attach sa casing niya, advice ko lang is ingatang maigi yung board
na nasa loob kasi may mga maliliit na circuit. Baka matanggal. Please handle with care. Kumbaga sa pag-ibig, ingatang mabuti para hindi mawasak. Char. Sa loob, ilolocate natin yung mga posibleng kakabitan ng antena. May 4 na slots para sa antena natin. So ngayon, magbubutas na tayo ng daanan ng antena. Ang dapat talagang gamitin is driller para hindi gaanong malaki yung butas. So for now, wala akong driller, gagamitin ko is soldering iron para tunawin yung casing niya. Ayan, ready na tayong ikabit ang ating external antenna. Gamit ang iyong pliers, mag-e-exert ka ng kaunting force para dumikit yung ating antena. Medyo dito ako nahirapan kasi unang-una hindi ko alam na ipipress mo siya ng maigi para kumagat yung dulo ng antena kasi maliit lang talaga yung slot niya. Ayan, nakabit na natin yung ating external antenna. Siguraduhin mabuti na hindi siya matatanggal agad-agad kasi mahihirapan kang buksan uli yung cover ng modem. Magba-back to zero ka na naman. Ayan, intact na yung ating antena sa board niya at ready na tayong ibalik yung cover niya para makapag-testing na tayo.
tapos na tayong i-modify yung modem natin, balik tayo doon sa Ookla speed test para naman makita nyo yung kaibahan ng with external antenna. No, see the difference. So kanina, wala pa tayong na-install na external antenna, nasa 0.38 Mbps download at 1.84 Mbps upload. So ngayon, after natin i-install, amazing, nasa 3.26 Mbps download at 4.25 Mbps upload. Just wow! At hindi lang yan, kasi medyo nag-adjust pa yung antenna natin. May mga succeeding speed test pa tayong ginawa para ma-confirm na it's really working 100%. So tignan nyo yung pictures na ipapakita ko sa inyo. Iniba-iba ko lang yung location ng modem. Nilagay ko siya malapit sa bintana para makasagap ng magandang signal kasi depende yan sa inyong lugar. But I encourage kung mahina talaga yung signal nyo, bumili kayo nito at mag-DIY it yourself kayo sa pag-i-install. So hayan, di ko na kailangan mag-fiber kasi malakas na siya. Importante kasi sa akin kapag makapag-video call, upload ng vlogs, Facebook, and online job. Aside na plug and play lang siya, just load 199 pesos and enjoy 24 GB valid for 7 days. At hindi lang yan, sa PLDT, pag hindi mo naubos yung 24 GB in 7 days, mag-load ka lang before expiration para ma-roll over or ma-add up yung remaining data balance or data allocation mo sa next na load. Mas makakatipid ka nito dahil no monthly bill. Yun kasi yung nagpapahirap sa atin minsan, yung monthly bill liabilities. It's the best alternative kung nagtitipid ka, lalong-lalo na ngayon community quarantine due to COVID-19 pandemic. At kailangan natin ang access to internet para sa mga online jobs natin. So kung ikaw ay naghahanap ng PLDT prepaid wifi kagaya nito, i-message mo lang ako sa Facebook kasi reseller ako at may mga on-hand units din akong binibenta. Ayan mga kabroha, kung nagustuhan mo ang video tutorial kong ito, maaari po lamang isubscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa mga latest video tutorials ko. Enjoy your DIY external antenna installation. Maraming salamat sa panonood.